Hi! Ako po si Engineer Mario Garong. Consultant po ako itong guaranteed effective na motoring saver natin na modification of ordinary auto spark plugs. Kalingid pa rin sa kaalaman ng karamihan sa atin. I-demonstrate po sa inyo kung bakit mas maganda at beneficial para sa mga gasoline car owners ang modified o binutasang spark plugs. Ito po ang isang enlarged na picture ng upper half ng isang spark plug. Ordinary po siya, kaya lang siya i-modified dahil sa binutasan natin, ito po yung butas, ang kanyang negative electrode bit na tulad na nakikita natin dito. Sa demo board po ito, magpo-produce natin ng kaparehang firing ng spark plug sa isang makina. Isi-switch on ko na po itong demo na to. Makikita po natin sabay sila magpa-fire. Ito pong kaliwa yung ordinary spark plug, sa kanan naman itong modified na spark plug na may butas. Pagmasdan at pagkumparahin po natin mabuti ang firing nila. Ito ang firing ng ordinary or walang butas na spark plug. Di po ba mahina, kukurap-kurap at hindi sa consistent? Ito naman po ang firing ng modified o bintasang spark plug sa kanan. Di po ba mas buwang at consistent naman ang firing niya kaysa ordinary spark plug sa kaliwa? Yan po ay dahil sa modification ng butas na ginawa natin sa spark plug na kung saan biglang lumakas ang firing o combustion ng makina natin. Mangyayari po yan sa makina ninyo nang wala tayong kailangan galawin o palitan na ibang piyesa nito. Instant o on the spot ang improvement na ito. Dahil po dito, ito po ang mga benefits ng spark plugs modification. Number 1, much cleaner engine exhaust. Dahil mababawasan na po ng gusto ang carbon deposits o unburned fuel ng makina natin. Number 2, 3 to 6 times or longer use. Tatagal na rin ang gamit ng spark plugs ninyo. Mula sa karaniwang 6 months to 1 year, tatagal ito ng 3 to 6 years na walang palitan. From 10,000 to 10,000 kilometers ay tatagal ito ng 50,000 to 100,000 kilometers use or maybe longer or mas matagal pa. Number 3, increase engine power. Ang dahilan po ito ay ang biglang paglakas at gaan ng combustion na firing ng inyong makina. Number 4, increase fuel savings. Titipid pa ang fuel consumption natin. And number 5, reduce engine tune-up needs. Malaking menos po tayo sa engine tune-ups natin dahil konti na po o nabawasan ng malaki ang ating carbon. Never rin po na masisira ang makina ninyo. Environment friendly pa ang makina ninyo dahil konti na po ang kanyang usok. Para naman po sa ating mga may gasoline or diesel fuel vehicles, kung gusto nyo po ay may sasuggest sa inyong engine oil and metal treatment na guaranteed na number 1, pampalakas ng makina, number 2, pampatipid ng konsumo ng fuel, number 3, pampalinis ng usok, at number 4, pampatagal ng buhay ng makina natin. Na kung saan ay protektado pa ang makina ninyo sa siguradong pagkatok o overheat kahit mawalan pa ito ng engine oil. Yan po ang dahilan kung bakit noong August 1991 ay nag-argue ako nang sadya ko pong ibinayang aking kotse bakit ng Antipolo balikan sa Pure Foods Corporation sa Marikina na pinatanggap ko po ang langis niya. Saksi po sa testing ito ang mga taga Pure Foods Corporation, Philippine Motor Association at Bureau of Product Standards. Hindi po kumatok o nag-overheat ang kotse kong ito. Ang point po sa ginawa kong testing ito ay kung sa worst motoring condition o mandat pang kotse nyo kahit wala na itong langis o lubricant, di po bang ibig sabihin ito as normal motoring condition na may langis ka ay napakagaan talaga ang handa ng makina ninyo? Paglilinaw lang po, hindi ko po ito invention. Di po ba convincing na mas magandang firing ng modified spark plugs kaysa ordinary o walang butas na spark plugs? Kung may katanungan po kayo, ito po ang aking contact details. Engineer Mario Garong, 212 Ali 2, Corner Ali 5, Project 6, Quezon City. Telephone numbers 920-3457 or 697-3072 or cell number 0917-8555-846 or email address